itinatag po ang CPP-NPA 1968. Sa ngayon po ay 2009. 40 taon na pong namamayagpag ang CPP-NPA. Nabago na po ba ang ating kasalukuyang buhay? Wala po Di po ba? Nasasabi nila na kailangan ay revolusyon para magkaroon ng pagkakapantay-pantay. Pero kung sa babae po ay malapit na silang mag-menopause, pero wala pa rin silang nagiging anak. Tama po ba? Ano ba? Kaya yun po ang dahilan kung bakit po ang inyong abang lingkod ay narito sa harapan nyo ngayon para linawin ano nga po ba ang buong katotohanan. At dapat alam nyo po, yung sa simula't simula, paano namin kayo naloko. Dalawa lang po ang palatandaan nyo. Pag dumating kami sa inyong mga bahay, ano pong aming pangunahing ginagawa? Magandang araw po kasama. Ako po si Kaliway. Kung maganda po ang aming layunin sa sambayan ng Pilipino, bakit po ako gagamit ng alias samantalang ako po'y may pangalan na ako po si P.F. Lerma Bulaklak? Di po ba? Pansinin niyo po ang ating kasundaluhan. Alam niyo po sinong opisyal, alam niyo po kung taga saan sila, alam niyo ang kanilang pangalan, alam niyo ang kanilang apelyido. Sa CPP-NPA po ba? May nagpakilala na ba ng kanyang pangalan at ng tunay na pinanggalingan? Wala po. Diba? Ang matunog daw sa Batangas noong araw ay si Commander Bulaklak. Hindi ko po tatayo. Ano po? Kasi po ako ay tunay na apelyido, yung pong kanya ay alias. Ano po? Kaya yun po ang isang palatandaan. Pag nagsabi sila ng alias, niloloko na nila tayo. Kasi po, kung maganda ang layunin mo, bakit ka po magtatago sa likod ng iyong alias? Ano po? Pangalawa po, kami po ang bagong hukbong bayan na maglilingkod at magliligtas sa sambayan ng Pilipino. Pero ano pong aming ginagawa pag dumating sa inyong mga bahay? Kasama pwede pong makikain, kasama pwede pong makahingi ng sabon, kasama pwede pong mahingi ang iyong damit. Eh kung ang NPA po'y tagapagligtas natin, dapat may dala-dala kaming pagkain para sa inyo. Diba? May dala kaming baon ng anak nyo para yung inyong anak ay mabigyan man ng pakonsuelo sa pagpasok sa eskwelahan. Ito'y galing sa NPA. Pasalamatan mo kasi baon mo yan, anak. Eh wala po, diba? Kung kayo ay dat na namin sa inyong mga bahay at wala kayong kabigas-bigas, maobliga po kayong mangolekta sa inyong kapitbahay para lamang po kayo ay kami ay inyong pakainin. Ay doon na lang po sa pangalawang yon. Malinaw po na kami ay hindi tagapagligtas nyo kung hindi ang dala po namin ay perwisyo. Diba? Pag hinahinan nyo po kami ng isang plangganang nilagang saging, alam nyo po bang umuusok pa yung planggana, wala na yung laman? Diba? Kaya sa sinasabi po nila lagi nilang propaganda na mayaman yung Pilipinas. Bakit naghihirap yung mamamayan? Sabi ng iba, tamad ang mga Pilipino. Sabi ng NPA, walang tamad na Pilipino. Meron nga daw masipag. Kahit magnanakaw, masipag pa rin. Kaya po ang NPA, masipag din. Masipag pong manghingi. Masipag makikain. Tama po ba? May NPA po bang may dala-dalang baon pag pumupunta sa mga bahay nyo? Wala po. Kung may dala kaming bigas, nanggaling din yun sa kapitbahay nyo. Dahil alam namin na wala kayong bigas pagdating namin sa bahay nyo. Dahil bago po dumating ang NPA sa inyo mga bahay-bahay, sinop na po namin kung sino yung mga taong aming pupuntahan. Alam na po namin sinong mayaman, alam na po namin sinong madaldal, alam na po namin sinong kapitan, at alam namin sinong kagawad. Yan po ang kaibahan ng pagpasok ng sundalo at pagpasok ng NPA sa barangay. Bago kami pumunta sa barangay ninyo, alam namin sinong pwedeng iwasan at alam namin sinong pwedeng